programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maseselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Isang katotohanan ang narinig ni Justin na hindi totoong tanyag si Zoe mula kay Morgana at kay Olga. Mga kaganapan at dapat nating abangan sa abot kamay na pangarap. Magandang araw. Welcome to my channel. Please don't forget to like, comment and click the bell button para lagi kayong updated sa aking mga videos na iligtas na ni Doc Kim si Analyn sa mga kamay ni Doc Carlos sa tulong ng dalawang matanda dahil nakapagsumbong na ang dalawang matanda sa mga pulis na mailigtas nila si Analyn at Doc Kim kay Carlos. Binigyan naman ng telepono ng matanda si Doc Kim para magamit nila. Natuwa si Doc Kim dahil sa ginawang pagtulong sa kanila ng dalawang matanda at nakaligtas sila ni Analyn. Ngunit dahil sa may tama si Annalyn, bigla itong nawala ng malay, kaya agad na dinala ni Doc Kim si Annalyn sa pinakamalapit na hospital. Habang si Doc Carlos patuloy pa ding pinaghahanap ng mga pulis dahil sa muli nitong pagtakas. Habang ang kasabwat ni Doc Carlos ay napatay na ng mga pulis. Sa hospital kung saan dinala ni Doc Kim si Annalyn, agad niyang tinawagan si Lynette at RJ para ipaalam ang kalagayan ni Annalyn na ligtas na ito sa kapahamakan. Samantala sa Apex dahil sa hindi na kinaya ni Lynette ang mga nangyayari kay Analin, dahil ang bukong akala ni Lynette ay napatay na ni Carlos si Analin, at ito ang naging dahilan para lalong manghina si Lynette. Nag-aalala naman si RJ sa kalagayan ni Lynette habang binabantayan niya ito. At nang magising si Lynette agad niyang tinanong si RJ kung may balita na siya kay Analyn, Pero walang maisagot si RJ kay Lynette dahil mapasa ngayon ay wala silang balita tungkol sa kinaroroonan ni Analyn na mas lalong ipinag-alala ni Lynette. Umiiyak na nagmamakaawa si Lynette kay RJ na hanapin nila at iligtas nila ang anak nilang si Analyn. Maya-maya tumunog ang telepono ni RJ at nakita niyang tumatawag si Doc Kim sa kanya. Agad itong sinagot ni RJ. Masayang ibinalita ni Doc Kim kay RJ na buhay ang anak nilang si Annalyn at ligtas ito. Labis naman na natuwa si RJ nang malaman niya kay Doc Kim na ligtas at buhay ang anak nilang si Annalyn. Narinig naman ni Lynette ang sinabi ni Doc Kim kaya kinuha niya ang telepono kay RJ para kausapin si Doc Kim. Nagaalalang tinanong ni Lynette si Doc Kim kung nasaan ang anak niyang si Annalyn at kung buhay pa ba si Annalyn abot-abot ang naging pasasalamat ni Lynette kay Doc Kim nang makumpirma niyang ligtas at buhay ang anak niyang si Annalyn. Sa sobrang tuwa ni Lynette, agad na nagpasya sila ni RJ, napuntahan na nila si Annalyn para makita at mayakap niya na ang anak nilang si Annalyn. Nalaman naman ni Nurse Karen at Nurse Ivan ang magandang balita kaya agad silang sumama kay RJ at Lynette para puntahan si Annalyn at Doc Kim sa hospital. Samantala sa hospital kung saan dinala ni Doc Kim si Annalyn, pinagmamasda ni Doc Kim si Annalyn dahil kasalukuyang hindi pa nagigising si Annalyn. Bumalik sa mga alaala ng Doc Kim ang una nilang pagkikita ni Annalyn at ang mga panahon ng magkakilala na sila at makasama niya na si Annalyn sa trabaho. Hindi mapigilan ni Doc Kim na mag-alala sa kalagayan ni Annalyn kaya hinawakan niya ang mga kamay ni Annalyn at nagdasal na sana ay gumising na si Annalyn dahil hindi niya daw kakayanin kapag may nangyaring hindi maganda kay Annalyn. Mukhang nahuhulog na ang loob ni Doc Kim kay Annalyn dahil kung sakaling gumising man si Annalyn ay hahayaan niya na lang na maging masungit ito sa kanya. Maya-maya ay dumating na ang nurse kasama si Lynette at RJ pati na din si Nurse Karen at Nurse Ivan. Napatayo ng bigla si Doc Kim at agad na nilapitan si Doc RJ. Nagpasalamat si RJ kay Doc Kim dahil sa ginawa nitong pagligtas sa anak nilang si Annalyn. Habang si Lynette agad na nilapitan ang anak niyang si Annalyn at niyakap niya ito. Sinabi ni Lynette na gumising na si Annalyn at nandito na ang nanay niya. Nilapitan din ni RJ ang anak niyang si Analin at hinalikan niya ito sa adnoo. Nagtanong si naman si Lynette kay Doc Kim kung ano ang nangyari kay Analin. Dito nga ay sinabi ni Doc Kim na nabaril si Analine ni Doc Carlos sa tagiliran pero wag na sila daw mag-alala dahil ligtas na si Annalyn. Laking pagpapasalamat naman ni RJ sa ginawang pagligtas kay Analin, kaya utang nila ang buhay ni Annalyn sa kanya. Masayang masaya si Lynette nang magising at makita niya si Annalyn at agad silang nagyakap na mag-ina kasama ang ama niyang si RJ. Sa kabilang dako sa Apex agad nagpunta si Annalyn na makalabas na siya ng hospital. Binisita ni Annalyn ang mga kaibigan niya sa Apex. Ikinatuwa naman ng mga kaibigan niya ang muling pagbabalik ni Annalyn sa Apex. Dahil sa wakas ay makakasama na nila muli si Annalyn at ligtas na ito sa kapahamakan. Nakita naman ni Sowi at Morgana ang pagkakagulo ng mga nurse sa pagdating ni Analyn. Gustong lapitan ni Sowi si Analyn ngunit pinigilan siya ni Morgana at nagsabi ito kay Sowi na kung ano ang gagawin niya. Nagsabi si Morgana na lalapitan mo si Analyn at sasabihin mo sa kanya na salamat at nabuhay ka. Nagsabi naman si Sowi na wala namang masama kung sasabihin niya 'yon kay Analyn. At para nga magalit si Zoe kay Annalyn, ipinaalala ni Morgana kay Zoe na si Annalyn ang naging dahilan kung bakit namatay si Dax at kung bakit nawala ang baby nila. Kaya hindi dapat matuwa si Zoe kung nakaligtas man si Annalyn dahil si Annalyn ang naging dahilan kung bakit nawala ang dalawang taong mahalaga sa buhay ni Zoe. Napag-isip-isip ni Sowi na tama ang sinasabi ni Morgana sa kanya na si Analin ang may kasalanan ng lahat kung kaya hindi na nilapitan ni Sowi si Analin at umalis na lang itong kasama si Morgana. Samantala, agad naman na pasugod si Justin sa Apex nang malaman niyang pumunta si Analin dahil gustong makita ni Justin si Analin. Ngunit habang nagmamadaling naglalakad si Justin sa hallway, may narinig siyang naguusap sa isang kwarto, si Morgana at si Olga. Dahan-dahang lumapit si Justin sa may pinto para marinig niyang malinaw kung ano ang pinag-uusapan ng dalawa. Walang kaalam-alam si Morgana at Olga na may nakikinig sa usapan nila si Justin. Dahil sa pagiging madaldal ni Olga, nabanggit niya na totoong wala naman talagang kaagaw si Annalyn kasi siya naman talaga ang legit na anak ni Doc RJ. Samantalang si Zoe ay matagal na matagal niya nang alam na peke siyang tanyag. Galit naman na pinagsabihan ni Morgana si Olga na isarado niya ang bibig niya at baka may makarinig sa mga sinasabi niya kaya agad naman na tumahimik si Olga. Pero huli na ang lahat dahil narinig lahat ni Justin ang buong katotohanan tungkol sa pinakatago-tago nilang sekreto na hindi totoong anak ni RJ si Zoe. Hindi naman makapaniwala si Justin sa mga narinig niyang katotohanan sa likod ng pagkatao ni Zoe na hindi siya totoong tanyag at matagal na nilang alam ang lahat at niloloko nila ang lahat. Si Justin na ba ang magbubunyag ng katotohanan na hindi totoong anak ni RJ si Zoe at si Annalyn ang tunay na tanyag? At yan ang ating pakaabangan dito lang sa nalalapit na pagtatapos ng abot kamay na pangarap. Huwag bibitiw at huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat po and God bless.